Hello everyone! Welcome to Sir Darius TV. Ang ating recipe ngayon ay ang pork giniling guisado. Tara, tayo na magluto. Ito ang ating mga ingredients. Ground pork, fried potatoes, mushrooms, carrots, green peas, bell pepper, garlic, onion, raisin, oyster sauce, fish sauce, ground pepper, and water. Simulan na natin ang pagluluto. Ikigisa na natin ang sibuyas. Hintayin lang natin mag-translucent ang ating sibuyas. Sunod na natin ang garlic. Hintayin lang natin mag light brown ang ating garlic. Nag-light brown na ang ating bawang. Ilalagay na natin ang giniling. Haluin lang. Tapos na ang 2 minutes, ilagay na natin ang patis. Haluin lang. Ilagay na rin ang paminta. Let it simmer for 1 minute. Tapos na ang ating 1 minute. Lalagay na natin ngayon ang oyster sauce. Haluin lang. Ilagay na natin ang green peas. Let it simmer for 3 minutes para lumambot yung ating green peas. Tapos na ang 3 minutes, ilagay na natin ang carrots. Ilagay na rin ang mushroom. Haluin lang. Lagay na ang green bell pepper.
Haluin. Let it simmer for 2 minutes. So, kumukulo na ang ating niluluto. Ilalagay na natin ang tubig. Haluin lang. Let it simmer for 10 minutes. Tapos na ang 10 minutes, ilagay natin ang patatas. At ang pasas. Haluin lang. Let it simmer for 5 minutes. Tapos na ang 5 minutes. Hayaan lang natin kumulo para medyo mabawasan yung sabaw ng ating niluluto. Tapos na ang 5 minutes at na-reduce na ng kaunti yung sauce ng ating ground pork guisado. Pwede na natin itong ihain ngayon. Ang ating featured recipe, ang ground pork guisado. Ground pork guisado ang featured recipe natin ngayon. Maaari mo itong isama sa listahan ng iyong mga recipe. Kung nagustuhan mo ang videong ito at bago ka sa channel kong ito, please don't forget to like, share, and subscribe, and press the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. Shout out kay Trisha Bernardo, Kirstin Magpoo, Eliza Gatchalian, at Jillian Veresio. Sa mga subscribers ng channel kong ito, maraming pong salamat sa patuloy ninyong pagsuporta. Lagi po kayong mag-iingat at magkita po tayong muli sa susunod kong video. Tandaan po natin na mahal tayo ng Panginoon.